Magandang araw mga angels! Welcome to Angel Untold Stories. Tunghayan natin ang huling kabanata ng kwento ni Elise and Nate na may pamagat na My 13-year-old Wife. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, pa-like and share po ng ating video. Pakiclick na din po ng subscribe button. Gayon din po ng bell button para palagi kayong updated sa parating ko pong upload. Ito na ang pinakahihintay ng lahat, ang wedding day. Hindi ako makapaniwalang ang daddy ang maghahatid sa akin sa altar. Are you ready, princess? Ang daddy. Umuwi siya galing Amerika nang malaman sa lolo na ngayon gaganapin ang kasal ko. Ito na ata ang pinakamasayang nangyari sa buhay ko dahil kahit sa ganitong araw lang ay nakumpleto kami. Yes, Dad. Kinakabahan rin. Kinikilig pa ang pagtawa ko. Nasa harap kami ngayon ng pinto ng Cathedral Church dito sa Tagaytay. Don't be nervous. You look so great, Iha. Pinalakas nito ang loob ko. Sa wakas ay nakahugot ako ng lakas ng loob dahil sa daddy. Sumenyas ito sa dalawang guard na nasa parehas na gilid ng pinto para buksan. Pagpatak ng 2:00 ng tanghali, bumukas ang malaking pintuan ng simbahan. Nakahilera na ang mga bridesmaid, pati ang mga groomsmen, at pinatugtog na ang magandang kanta. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now till my very last breath, this day I cherish. You look so beautiful in white tonight. Napangiti ako nang makitang nag-aantay si Nate sa altar. Para bang bumagal ang takbo ng oras sa mga sandaling iyon. Dinamdam ko ang pagtugtog ng musika. Habang nasa kanya lamang nakatuon ang atensyon ko. Naramdaman ko na lang ang mainit na tubig na kusang kumawala sa aking mga mata. Pumatak ang mga luha dahil sa sobrang saya. What we have is timeless, my love is ending. And with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart, I mean to the world. So as long as I live, I love you. Para bang kami lang ang tao. Hindi ko alintanang may mga bisitang nanonood sa amin ngayong araw. Bumalik lahat ang memorya. Bumalik ang saya, pati na rin ang sakit ng nakaraan. Lahat-lahat ng napagdaanan namin at nalagpasang pagsubok. Abot langit ang aking tuwa ng araw na to. Para bang may koneksyon ang mga tingin namin ni Nate sa isa't isa at hindi na namalayang pati siya'y umiiyak sa tuwa. Namumula ang magkabilang pisngi at mata nito. Ramdam ko ang nararamdaman niya. Iisa kaming dalawa. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now till my very last breath, this day I cherish. You look so beautiful in white. Nang marinig ko ang linyang, you look so beautiful in white, ay napangiti ako. Damang-dama ko ang kanta habang naglalakad sa gitna ng simbahan. Sobrang bagal kong nilakad. Yon habang nakainate lamang ang atensyon. Para bang panaginip lang ang lahat. Sa lahat ng napagdaanan naming dalawa, sino bang mag-aakalang aabot kami sa puntong ito? Isang malaking regalo sa akin ng Diyos ang lahat ng mayroon ako ngayon. Pinisil ng daddy ang braso ko nang makarating na sa altar. Nakita ko naman ang pagyakap ni Nate sa ama ko. May ibinulong pa nga ang daddy dito na silang dalawa lamang ang nakakarinig, tsaka kinamayan at tinapik sa likod si Nate.
Nagpahid ng mga luha ito. Pinahid ko rin ang mga luha dahil ayokong masira ang ayos ko ngayong araw. Matagal kaming nagtitigang dalawa hanggang sa nagsalita ang pari. "Ikakasal pa ba kayo, iho?" At nagtawanan ang lahat maging kami. Hindi ko alam dahil kaya ko siyang pagmasdan kahit buong araw pa. Hinawakan ni Nate ang kamay ko tsaka ako inalalayang makaakyat. Tumikhim ang pari para makapag-umpisa. Hindi nawala ang titig ko kay Nate at ganoon rin ito sa akin. "You look so beautiful in white." Napangiti ako nang ibinulong niya ito. Hindi mawala ang kaba pati na rin ang kilig. Para bang unang beses namin na sa buhay mag-asawa. Bago ang lahat. Biglang bumilis ang takbo ng oras kasabay ng puso ko. Pabilis na pabilis ang tibok nito hanggang sa dumating ang oras para sa pagbibigay ng vows. Pinaghandaan ko ito. Pinaghandaan ko ang mga sasabihin ko sa kanya. Nang nagsalita ako, "On this day, I give you my heart, my promise, that I will walk with you hand in hand wherever our journey lead us." Naputol ang aking pagsasalita dahil sa pagpatak muli ng luha. Napayuko ako at napapikit. Iniangat naman ni Nate ang aking baba at pinahid ang mga luha kahit na nahaharangan ito ng puting belo. Nagkatitigan kami, mata sa mata. Ramdam ang bawat sandali kasabay ng tugtugin na mahina lamang. Ngumiti ito sa akin, ngiti ng pag-asa at pagmamahal. Hinawakan ko naman ang kanyang mga kamay habang nakahawak sa magkabilang pisngi ko at saka nagpatuloy. "I promise to be faithful and supportive and to always make our family's love and happiness my priority. I will be yours in plenty and in want, in sickness and in health, in failure and in triumph. I will dream with you, celebrate with you, and walk beside you through whatever our lives may bring. You are my person, my love, and my life, today and always." Nagsimula na ring mamula ang mga mata nito. Pinipigilan ang pagluha habang dinadama ang bawat katagang sinasabi ko. "And last, my husband, I promise to you a perfect love and a perfect trust. For one lifetime with you could never be enough. This is my sacred vow to you, my equal in all things." Narinig ko ang paghikbi ng ilan habang nakikinig sa akin. Ito ang pinapangarap ko, ang masabi sa buong mundo kung gaano ko kamahal ang lalaking nasa harapan ko. Ang ipagsigawan sa lahat ang sinisigaw ng puso ko. Ilang saglit lang ang lumipas. I vow to have the patience that love demands, to speak when words are needed, and to share in the silence when they are not. Huminto rin ito at nakipagtitigan sa akin. Nakikinig lamang ako sa kanya. Gusto kong marinig ang lahat ng gusto niyang isigaw sa lahat. Nasasabik akong makinig sa mga susunod pa. I promise to hold your hand every night, to grow with you and build with you a better life each day as we learn from each other to be patient, kind, giving, and to always cherish each other together. Today, I affirm my love for you and vow to share my life with you in everything, to respect and love you. You are the most generous person I have ever known, kind, honest, and beautiful. I take you to be my wife, to have and to hold, in sickness and in health. From this day forward, you shall be my first in my heart, and our souls shall be together as one. Matapos ang makadamdaming yon, at nang maisuot namin ang singsing sa bawat isay, nagsalita na ang pari. I now pronounce you husband and wife. You may kiss the bride.
Nagpalakpakan ng mga tao. Iniangat ni Nate ang puting belo, tsaka ako hinalikan sa aking noo, pababa sa aking ilong, pati na rin sa mga pisngi. Napangiti naman ako nang tumitig muli ito sa aking mga mata. Kiss! Kiss! Dinig ko pang kantsawa nila Rex at Cloud. Napangiti rin si Nate at dahan-dahan akong hinagkan sa aking mga labi. Naputol ang halik nang umiyak si Giovanni. Nagtawa na naman ang lahat. Oo nga pala, ang anak ko. Natawa rin kami ni Nate at inalalayan niya akong bumaba at pumunta kay Mamis na hawak-hawak si Giovanni. Shh! Baby, don't cry! Binuhat ko ito. Kinarga panandalian. Kami nang bahala, sige na. Masayang sabi ng Mami. Napangiti naman ako at ibinigay pabalik dito si Giovanni. Maya-maya'y nagtayuan ang lahat at hindi papatalo ang barkada ni Nate na nakabuntot na dito. Maliban na lang kay Steven. Sa resepsyon na tayo magkita. Naiiritang sabi ni Nate kay Cloud na nangungulit. Napakamot naman ito sa ulo hanggang sa makalabas kami ni Nate sa Cathedral Church at dumiretso sa puting limousine. Ito na ata ang masasabi kong pinakamasayang nangyari sa buong buhay ko. Ang maikasal sa simbahan, kapiling ang taong una at huling beses kong mamahalin. Ilang oras ang lumipas. Papadilim na at nagkakasayawan na ang lahat na pinamumunuan pa ni Cloud. Kasama namin sa VIP table sila Rex at Steven at ang Mami, Daddy, Lolo at si Giovanni. Nagpaalam saglit ang Mami. Pupunta muna akong washroom para mapalitan si Giovanni. Ma, ako na po, sabi ko. Umupo ka na dyan. Ano ba? Araw mo ngayon kaya kaya ko na ito. Nakangiting sabi nito tsaka umalis. Pinisil naman ni Nate ang palad ko na may paggigigil. Alam ko na ang pahiwatig na yon. Tapusin natin, Nate, ang araw. Please. Bulong ko dito. Natawa naman ito ng mahina tsaka hinalikan ang balikat ko. Nakita naman namin ang pag-iling-iling ni Steven habang nanonood kay Cloud na nakikipagsayawan sa iba't ibang babae. Nagtawa na naman kami dahil doon. Hindi talaga mawawala dito ang pagkahilig sa babae. Maging si Rex na tumayo na at nakita namin na may kasama na agad na babae. Steven, ayaw mong sumayaw? Tanong ng daddy dito. Umiiling lang ito habang pinaglalaruan na ang hawak-hawak na baso na may alak. Mailap talaga kahit kailan sa mga kababaihan. Nakita ko ang pagdating ni Ate Roxanne. Kaagad akong tumayo para salubungin ito ng yakap. Hi Elise, pasensya na hindi ako nakadalo kanina. Nakangiting sabi nito. Naiintindihan naman namin dahil lumipad pa ito pauwi galing Europe. Napakaganda ni Ate Roxanne dahil sa highlights nito sa buhok na mas nagpalitaw ng kaputi ang taglay. Tara, doon tayo? Alok ko dito at naupo na katabi ni Steven. Halata ang pagkagulat ni Steven nang makita ito, ngunit bumalik rin ang itsura sa normal. Ikaw ba naman, makita mo ang ex mo, ewan ko na lang talaga. Pero para sa akin, mas boto at gusto ko si Charlene. Ibigay ko na kaya ang address ni Charlene. Kaso kapag nangyari yun, siyak na magagalit siya sa akin. Tumunog bigla ang bagong phone na binili ko. Bagong number? Hindi ko alam kung sino kaya't sinagot ko na. Nanlaki ang mga mata ko nang ang bruha ang bumungad. Hello Elise! Happy wedding day! Si Charlene. Charlene? Nailakas ko ata ang boses dahil nakarating kay Steven yon. Nanlaki ang singkit na mata nito at mas gulat kumpara kanina. Hiningi ko kay tita ang number mo. Pasensya ka na ha at hindi ako nakapunta. See you very soon, okay? Natuwa ako.
May balak din palang makipagkita ang isang to. Tumayo si Steven at naglakad sa kinaroroonan ko. Nagulat ako nang kunin niya ang phone. "Where the fuck are you, Godzilla?" Hazy ang boses na tila nalasing na sa alak. Napailing naman si Nate sa ginawa ng kaibigan. "Nate?" Tawag ko. "Let him. Baliw na sa kaibigan mo kaya ganyan." Natawa ako sa sinabi nito. Ano bang pinakain ni Charlene kay Steven? Maya-maya lang ay umalis si Steven. Dala niya ang phone ko at hindi ko alam kung ano bang pinag-uusapan nila ni Charlene. Tatayo na sana si Ate Roxanne para sundan ito nang dumating bigla si Cloud. "Rox!" Gulat na tawag nito. Napalingon naman ito. Napangiti si Cloud na abot tainga. Kakaibang pagtingin ang ibinigay kay Ate Roxanne. Para bang may iba. Iba talaga at biglang tumino ang loko. "Can we dance? I mean, let's dance." Hindi nakatanggid dahil sa mapilit si Cloud at sumayaw na sila sa dance floor. Ang daddy naman ay umalis saglit nang may tumawag sa phone niya kaya't naiwan kaming dalawa ni Nate. "Nate, you're drunk." Pabulong na sabi ko dahil sa gulat. Gulat nang maramdaman ang kamay nito na hinihimas ang hita ko papataas sa pribadong parte. "Nate, baka may makakita," sabi ko. Tinitigan lang niya ako nang bumuka ang bibig nito at nagsalita. "Let's go somewhere. I can't take this anymore." At ito na ang katapusan ng kwento ni Elise and Nate. Happy ending, happy fairy tale, happy love story. Thank you!